Yesterday until now, I didn't eat. I'm not eating anything. But look. April 30, 2021. Ayan yung aking pantalon. Hindi pa rin maisuot. Hindi pa rin maisuot, guys. So meaning, hindi pa rin ako pumapayat kahit na sobra-sobra nang hindi ako kumakain. Once lang po ako kumain. Yeah. Ayan, Levi's yan. Wala pa rin. Wala pa rin. Good morning, guys. Ayan po yung aking gustong maisuot na damit. Kaya ko'y nagda-diet. Ayan. Levi's po siya. Levi's. Kaya lang hindi siya kasya. Ay, nako. Diet more. Ayan, hindi pa malapit. Hindi pa malapit. Ayan. Today is May 22, 2021. Latest update. Almost. Ito po yung damit na gusto ko pong isuot. Pang summer. Kaya lang, ayaw magsara. Ayaw magsara eh. Tapos yung pantalon, ayaw din magsara. Grabe na yan. Grabe.